ko yung camera ko nagka-count. Dahan-dahan ka lang, baka Ito na yata eh. Barangay Lawag. Ito. Kapita. May nagpapas na. Ha? Nagpapas na sila. Oo nga. Nagpapas na. Kambing. Stop check. Ayan, Barangay Lawag. Mababa pa tayo? Hindi, sige lang. Oo, ayan o. Wala kami katutubo. Dang katutubo. Environmental fee. Ay, bayar. Bayar daw 20. Taga-saan mo kayo? Sipitan na. Dalam lamang Aguilar. Sipitan. On. Sige, sige. Ay, taga kami Sipitan. Tagalog eta. Wala tagad Calooc. Asawag on. Pusadas. On. Kapitami Posadas. Okay Kapinsang na po. ko. Okay. Ayun o. Salamat. Ayun o, siya gila kuya o. Santos, Sarate, tama niyo. On. Asinggan kami abong da. Ay, kunan sila no. Ayun o. Ay, salamat po kay kuya. Ayun, kay kuya. Kay kapitan na. Salamat po. Ay, kuya, salamat po. Ayun. Thank you po, thank you po. Ingat lang kayo. On. Salamat. Bagay, salamat. Ako. Taga Gilar, taga Sipitan. On. Lima Barangay Lawag. Ako. Taga Katutubo. Salamat po kuya. Sige, sige lang. Hindi, yun. Kala ko kung tinatawag. Pagka wala pa lang ba ano, wala pa lang pagka taga rito ka, walang bayad. Pagka may ano, hindi ka taga rito, magbayad ka. 20. Eh, gusto. Eh, gusto. 20 pesos. Hindi ko na nakuha. Ayan guys, ongoing tayo, papunta tayo sa Daang Katutubo. Actually late na kasi nagsabi to kasama ko, kala ko saan yung papuntang Mapita. Bigla-biglaan lang nagsabi na dito pala sa may Daang Katutubo tayo pupunta pala. Ayun yung shoutout to sa mga ano, sa may barangay. At ayun. Yung pagpasok nyo dito, may entrance fee na 20 pesos. Pagka taga rito kayo, wala naman, okay lang naman. Wala naman siyang bayad. So, yun guys, gawin tayo sa pupuntahan natin. Ayun o. This way, Daang Katutubo, coffee shop. Ayun. Kaya nga. Kamukha ni Upe oh. Dalig na dito, no? Oh. Diretso lang. May aso. Oy, huwag kang mahagat. Sige lang. Uy, baka mga apple eh. Hindi. Hindi makakahod eh. Kapag kumakahod doon, nakapag-ahapod doon. Sige lang, Oh, kita mo, may pulis pa dito. dati hindi na semento. Okay lang yan. Ano yan? Yung parang barangay na doon. Kaya nga. Outpost na nila yan. Ano semento na dati nung pumunta kami dito. Apple Street pala to. Wow. Ganda ng daan dito guys oh. Sobra. Paliko dito. Baliko-liko. Pwede kayo mag-banking dito. Huwag lang kayo magpapahuli. Isang ano lang kamay kasi oh. Taas pa ba doon. Ay wow. Ay oo nga. Malaki na. Tunang ko. Hindi oh. Tignan mo pataas pa ano na yan. Ganda oh. Naka-helmet kasi tayo. Kaya akala nila
ang ganda. Oh. Tingnan mo, puno mo sa taas, oh. Para kang Mamaya, bumiyahe. mas mamaya yan. Para kang bumiyahe na papuntang Baler. Ano din, bago. Ang ganda. Kung ano siya. Ang lamig na. Naka-record ba yan? Baka mamaya hindi naka-record, ah. Ewan ko sa'yo. Google ba? Oo. Yun ang ganda. Maano siya, mga Ayun, okay naman. Nagre-record. Kunan mo. Tandaan lang tayo. Ganda. Parang Baguio. Tsaka papuntang Baler. Wow. Tapos na nila. Sentado na dati. Ito pala yung build project. Ayan. Build there. Kunan mo, ma'am. Kunan mo. Di mo kinunan yung bata. Ayaw pa. Kaya pala nag-high kasi may camera. Ayan, taas. Nag-high yung yung bata. Kasi ito yung ginamit nila nung kapatid kong sabi niya tsaka asawa niya. Yung malaking mama yung asawa niya. Kaya umiiyak yung motor, di makaakyat. Kaya kailangan dito yung may clutch eh. Na mas maganda eh. Ayan sila sir oh. Ayan. Wow. Ganda oh. Dito pala yung pag-akit pa lang natin, ang ganda na eh. Lahi pa tayo. Ayun nga, bakit na naman? Yung gasolina natin. Sabi ko nga sa'yo eh. Wala Balik na. mo. May gasolina naman yata doon eh. Wala. Hindi yung dibote? Malayo pa ba tayo? Oo. Kaya nga tinanong kita, Dapat pala nagpapuntang na tayo. sabi mo, meron marami. Hindi, meron pa naman. Tanongin mo kami nagkagasolina doon. Paakyat ka nun. Parang kulang gasolina dyan. Yung gamit ng ko, Nmax, okay lang yun. Wala kayo. Kaya, wala ng gas. Hindi, meron pa. Oh, zero Meron pa na. yan. Hindi na kayang umahon. May gasolina pa to. Ano nilagyan ng akin? Ano, balik tayo? Hirap yung hirap Dapat yung kasi- Ay, ganda oh. Ganda oh, tingnan mo dito, kunan mo dito. Mas lalo doon. Kung may lagi makinig tayo na bakit sabi ko Ayun oh. Ay, ito pala daan katutubo oh. Ano? Stop na tayo? yung coffee ko. Oh, ayun oh. Doon Kape lang tayo. malayo pa. Yung ano pa yung tawag ko. Ito baka may nagtitinda dito, gasolina. Tanong nga natin. Tanong mo lang. Tanong mo. So, wala ko yung gasolina. Wala dyan man lalako. Tapos ng tatagoy. Ay, salamat. Nadalo na nila. Ay, Ay, salamat. salamat. Meron daw. Thank you, kuya. Meron daw doon sa taas. Dadaan. Ayun, kunan mo yun, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Talaga. Grabe yung daan dito, guys, oh. Dahil akit pa naog. Ito naman, oh, yung
Pagkano lipat-lipat mo? Ito, maganda. Mas lalo dun sa taas. Oh, ganda. Buti nga, pagganto na siya dati. Lupak-lupak ko yung diretso silang tao. Lipo-lipo ko. Lipo na naman. Lagi pa tayo dito sa taas. Mga 2 litro Ang pa. lamig. 2 litro. Pakalga tayong 2 litro. Ganda. Parang kang pumunta ng Baguio ah. Uy! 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 Ang daan eh. Lamig maka. Ah, daan tayo sa daan ka tutubo coffee. Ayan ah. Eto, kasi Marami namang ito. Sige, marami namang ano doon. Yung Kaso unleaded. Kaya, okay na? Ayan. Buti na lang, ano, may nabilihan tayo ng gas dito. Hindi kasi pa kami nagpagas sa baba eh. Ang mahal, isang litro 80. tourist pricing. Tourist pricing. Kaya ano, magpagas na kayo sa baba. Bago kayo Parang umakyat dito. Doon sa ano, 64 lang, diba? Ay wow, ganda oh. Kaya ba tayo? Malayo pa ba? Oo. Kaya sabi ko sa isa kong 5 ano tayo. Oh, quarter to 5 na. Yes, hindi. Wala pang 30 minutes. Kasi anong oras tayo? Ano ba? Ganda oh. Ay wow, ganda oh. Sila sa harapan ng iba. Diba? Ang weird ng kalsada. Tapos Kaya nga, baba. bakit panahog eh. Ito na yung connecting ng ano, no, papunta sa daang kalikasan, di ba? Oo, doon sa kabila. May ano. Pero hindi pa sila nagpapapa. Maubos kasi dito. Bakit panahog eh. Kaya